Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo iti dahi ito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagodayon nga ti surat, idi kalman laing nga paset, ti pakasalitaan, ni pagkayam taga Carmen, nga napaluan, Semana Santa. Idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi tadimtengen ti Semana Santa. Dito'y manong nemi tinabayagan nga inururay ni Bobby apangawisan na kanyak iti ay lugar da. Hindi pala magbaga naman nung ay, Carmen, itong Semana Santa, awis na kanto di lugar miya. Apa yan, andyan di lugar yun, Semana Santa. Iti agbuburak ah. Iti lugar yun, awan ti maburak. At damat ang adayo di karayan mi. Kat no, iti karayan nyo kat asidag, di umayak. Pesa? Kung umayak to, basta dumaan ti Semana Santa. Iso nga imbes manong naming agbakasyon nak iti ilimi, tagkas kasera ak nga rudi ti lawag, tagbasbasa iti college. Pati ni Bobby manong naming tagbasbasa met. Iso na lang ta, imun una isuna, iti may sangatawen. Fourth year na, iti dito third year pailaeng kaniya. Wen, agradwar to isunan, manong naming idinto siya kanagpurchirak to pailaeng. Naglugan ka mga road, manong naming iti jeep, nga para iti barangay da. Kadidumsaan kami, manong naming nagnervyos ka. Apag nagnervyos ka? Damok ti sumurot iti nubyok. Kasi siyempre, siya mo pala na nubyok, di ba? Wala na nubyok, hindi? Awan, sikalat nubyok, kay nubyok tulat ta. Damok pala sumurot iti balay da. Isang pat nagsamot din. Agbasbasa na pailang. Umay ka lang magsimana Santa. Naabutan mi ti pangal daw manon na mi madama ti luto. Inyam amunak ni Bobby karigit na ganak kang kuwana. Datatang kininanang na. Nang. Ni Carmen, ti girlfriend ko. Talagang inyawid mo dito yun ay tinubiam. Tabay, di kan sama tagraduharan barok sa mag-asawa ka. Samantang, may salangin nga tawin, naggraduar kam ton. Ay, aggraduar ton, sumarot-sarot mo tinisunat, imuno na akong isunay. Nabag nga aldaw yun ata, nana. Alam mo, malasan ko kita, nalingmad kayo mga pil dito, anak mo ya. Napindas ka. Kaya nagwapo mo't ni Bobby, anak mo eh. Bagay kayo. Alakit, may ka magkasimana rito eh. At yun kayo itong dumano ng karayan na. Hindi ko makarayan ti pangaldawan tayo. Kahit no, mapangin dumano, hindi abang pag-iso. Hindi mo bati kayo rito. Buen, at na ni manong mo sa diyay, ni ading mo, kaya nagiri kasinsin nyo. Pananta. Dagsukat. Nutoy. Iti kwartok. Sumbag tangan to iti kwartom. Nagsukat tangan ron. Babi simuro takmano. Isut mo na nga nangikat manon nami ti polo shirt na. Tanaka polo shirt. Dahil ito ti pagsukatan. Sweater? Uy, napudot kami. Ito kumarot ka stak pabulutan ka. Alay katang kartabado mo ta, pabulutan ka. Idinikat ti blouse ko manon nami. Nikat ti lukutoyin.
Ara ko penak matin. Uy, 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 uy. Semana. Huwebes Santo pa lang. No biyernes ang isun madi. Kit sa may sa. Di dapat pamangkarayan na ya. Sa may sa, babi, sampay lang, basbasa tapay lang. Ging ka lang bisito, si Kiaman. Bisito lang. So nga, mm, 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 apeng katim talak ta brak. Kaya ko napag braka mo pang karayan. Saan ka bra-bra ah. So inikat ko. Naita, hala. Inikat mo kit. Anong tara, aramin. Uy, wait. Tapan naman tan, dineden man, name it, dedek, naglukot to eh. Uy, babi, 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 Semana Santa. Huwebes Santo pa lang babalin. Eh, nangarti kayo mo sa awin, alamon tikin virgin ko. Di naman mapangkarayan na ya. Namanak lang masit, abagpit lang. Uy, mayat, di ba? Ala, nasakit. Ngayon na mayat, nasakit. Uy. Babi, galuan ka. Bakit kon? No, ditid mo. Mati matanang ta kumaa. Saan tang idardaras? Igason ti Virginia, idardaras ta. Sige, arat. Ramanak pa ilang arti kita tuwaman sa anas mo. Babi. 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 Ay, Babi, di kayo matmamanja ka rayan. Sika. Amantang, agrub-rubot kami. Sa pahalin sa matararami din yung loko. Ito pa lagi mato ka sa... Ikadya ka rayan. Istatik niyo pala yata, paunay si Mana Santakat. Amantang, tatang. Sika tumat nga yun. Di ka lang makatutor. Sus, nabitina. Sika tumat nga. Ano oras na namidak ka na ito, ita? Ayan na, dito yun. Ala, nagdakil. Hindi ka lang amin makatutur. Ito, Rabi. Ano? Ito, Rabi. Kahit mo sa amin, umiyak ka. Napaumiyanan na ka. Sigurado ka, ito, Rabi, ha? Basta ng ita. Kada ito, di lagtuto. Awan nga ron tinapasamak kada kami manon nemi kaya ni Babi ididay ti akong taway. Ta dinisturbo na kami met ni tatang na. Ngayon talaga kanin nga da mapasamak. Diyak kumakayat manong nemi kabatak basbasak pa ilang kasanunong agsikuga. May tulo ko pa iti panagbasa. Ini pa pamiti karayan manong nemi hanggang mag-onegayam nagbayag kabatas si digla man. Apag sagpat mi, kalbasa ka, malasik kami ka kalsada, adan, makita mo yung karayan. Nagadugay nagpipiknik ka. Kaya talaga, semana nga ron. Saan lang daday nagpipiknik? Saan? Ato. Kas makita mo, higit na agbuburak da. Kas nag-ayam nagburak dito eh. Apay diyan nyo. Awan, damok pa lang ti makakita tagburak. Nimloko ka. Kapag kinagat-kagat natin yung mansanas ko, masakit, mayat. Tarabi nga da. Tarabi. Lumadanong ko tarabi ito ya. Gawin ako mo. Naganjoyak manong nemi ng runa, idirekaduan dan di jumping salad ako nada. Apo? Manggapay manong tilok na tatay tatadan na mga progimas. Progimas, Babi. Alam mo naman, pagkasakit na buksit mo, di ka unang kaduan. Kaya. Gimas. Okay. Mga antesan. Rayo-rayo tilabas si data tinuno. Kamagis. Pinas na tinubi ma. Manong. Muna na kan sa taga-asawa kim siya. Ano manong, muna kamot lang ha. Sikat inoona, sakto sumaron no. Agraduar kami pa lang muna ti college. Siya itong hasta na makatupil kayo. Alala. Kita sa rata din, sa mga tayo, kaya doa. Katne, aldawan. Okay, makan. Wala ito magsete pa lang. Apay, din tungkod siya. Nada. Minubak mamit. Oy. Baka na sa balat aramidom, numinom ka ha. Babi.
ni Manong met kayang-kayak. Uminom mo. Gin, Manong. Apo, nagpudot sa paljin. Hangabali. At damat yelo. Hala, puminom ka. Pangpayawas sa trumansa naman doon. No, dito ka rayan? Hindi mo kayat. Loko ka. Manong nemi adot nakan ko. Kilawan nga lagdaw. Manong nemi nasigang nga nadigwan nga bukto. Ada po. Kipi, udang. At apay bagsang nga kilawan. Ha? Again, enjoyak. I love you. Wait, gayam dito ti simana. Nakadudong ang burak o nga nagpipiknik. Wala. Naglabas gayam ti ramad to. Kaya naglet out ti danom. Ito makapalpaa ka ito mga nagdigos. Sadya nga pas ito. Mga Pinas nagdigos sadya. Ano to? Jitepang. Apay pala jitepang ti papalam. Adalingid sadya. Adakuweba na sadya. Kapaya ito paglingitan. Sa balit na tapanunot mo Manong nemi sa balit adda iti panunot mo ko na. Tamoklatan no niya adda iti panunot ni Bobby. Ti kayat ko idi manong nemi kat agawid akmet laeng tadyak kayat nga dan mapasamak ka na kami. Ngem ka di mo lang ang malem manong. Malem ti Huwebes Santo. Nalukoy na ka nagpasurong ni Bobby manong nemi iraprapin na tagkamel nakalakalaing agkamel manong. No dumakamelan na, kilawan na, udang. Ay, lusak mamad. Kilaw ko mamad. Ito yun, ito. Naglaing ka talaga. Dumakamel dito niya. Nakurunan siya, Jay, paksjeta. Naka-t-shirt tak manong nemi, kat talagang sana ka nagbra, kat nag-short tak. Naka-oyos met manong nemi, naka-short ni Bobby. Hindi makadanon kami tibagbagan ng panakakweba manong. Ada na unag nga paset ti tepang nga nadalus ken napino ti darat. Makatoy. Apay na toy. Ito. Awan ti makakita ka natan. At data ni tilingid. Mga lakak ti pangapapta. Ito ni. Uy, andan sampai ti parking mo dito. Apay ada insigida nga ap-ap. Alo nito ito. Isa taramidin di dito isong dito yung tipangipanakin ka. Uy la. Alam, Bobby, baka no, Bobby. Anong nemi na malanda di kitibibig ko? Laging gaman ng nemi ngayon sa liksik na tinakulap na di barokong ko. Ngayon ikat na pa yan manong nemi di t-shirt ko. Kat siyempre, dati saan nga na ituloy itay, manong nemi, di balay na iti silad na, isot ituloy mi. Napaidakon, manong nemi, tinangyap up na, idita, marugan naman ang nakagat-kagatan, manong nemi, di kiti virgin, nga man sanas, idi barokong ko. Bobby. Oh, Bobby. Semana Santa, Bobby. Huwebes pa lang, mabalin. Biyernes, diba di? Ulit-ulitan naman nga ibagama nun na may kabayatan. Medyo kasla pong utak. At asan na nga pulos nga iyakar ti ulo na nagitibibig na nga kagat-kagatan na nagitilatangkan nga paset ti barukong ko. Tumansanas kumanong nagmayat. Oh, nagmayat. Oh, Bobby. Bobby. Ita ka din tinikari. Itan nga isakot mo kanyak ti kinabirahin mo. Kitsang gandong mabaybayan, Carmen. Yung pababa na pa yung manong name iti ulo na kat adda ni tinagbaytan di kiti legs ko. Allah, anyat kum dita. Asap sa paklala ti ulo ti tilapia. Allah, tilapia nga imingan. Uy, makikiyak. Uy, Bobby. Nang amay bayat manong nimi ti panang kunnuton na payan amin.
Sakit isurot ko ti patong ko iti panangkunot na manunemi ti bumukil nga kuweba. Aging ka manunemi nga kutukutan na ti ruangan babaen ti mordong ti dila na. Mami makikiyak. Papi, madi hanggang kamay lang tadilam. Nga makikiyak. Oh, mami. Oh, mami. Nimaton ti ulo na adan iti barukong ko manunemi kat da ito kagat-kagatin namanen aging kang adan di kiti tuwatumeng na tinagbaitan di kiti legs ko. Kinitak ng karigatan manunemi at mapaspasamak iti baba. Agoy oya-oy manunemi tinakkel nga armas na. Diyak samit kayam. Get ready. Ala, nasakit ka no, ti damo lang. Get ready. Ikayang mo alaling. Ita. Ala. Mami. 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 Manong nemi nagekukit din ti pa nagriyaw ko. Nagriyawa. Nga po ti sakit ka narikna. Ngam gapot ta medyo no kuweba iti ayan mikit nageko ako nana. Shhh! Tigatang tagarin. Sakit. Kasta lang ti damo. Shhh! Sakit? Nakakita kaya. Di ba bakit ka nun? Ikatekon? Ikatem. Nasakit lang aro din. Sama pala ikaten. Damon tumay kaman, dinasaksakit manen. Alaping aro. Sige. Kasta. Nasakit nga nagmayat. Babi, saan ako nga virgin, Babi? Babi! Orek lang nakalwa, manunemi ti sakit na. Ngim, idi agangay, ti sakit nga nariknak ininot nga nagbalin nga ganas. Mayatin. Nagmayat, Babi. Nagdakal ngamin kang ka. Super. Mayatan, Babi. Ano nga nasakit na paspasam, Babi. Paspasam, mapanaon, Babi. Mapanaon. Babi. Mapanaon. Kinakapak isunay tigas taunay manungnin. Kat siyempre, kas taunay manungnin pa nakariknak di imnas apa na kay tayo. Aging ka manungnin. Ijay, pinalok ayak tigap-kap ko kaintuloy na manungnin tinagkabalyo. Oh, Babi, saan nagnabaybayan namabalinjak pila kay tagsiko ka graduar ka pa ingom mo na kaya nagraduar ka med, Babi. Babi. Opo, nakapaspas ka. Asidik ako. Babalak mo din. Isabat ko. Babi. Kasta unay manen ti panang kayat kit ko'y kang kuwana kit kinayat katanak med. Nariknak manunemi tinabara nga likido nga imparwar na. Iti oneg ti kuweba. Indayas na nito'y manunemi nga adadang isot nakarikna iti panakay tayo. Indawat ko nga saan ko mangagbalin. Awang ko matitumaod abin iti saklot ko. Gabot sampay lapanawen ko na. Idi, manunemi, tamakain na kami, iniin namat manin. Ana, tubletahanin.
Ijay tumalay yun. Umiyak ka? Una, ni apay. Nalpas mo tin, di ulitin ta.Ag-enjoy ta kada di Semana Santa. Semana Santa nga makapag-enjoy. No peso ti panakangilin ti panagsakripisyo na apo Diyos. Nga mamumatiran tata nga mati, di ba? Kaya lang, hanta pa'y nagkasar sa adan na pasama karata is a sin. Nga magpakawan ta kin apo Diyos. Mamakawan ni apo Diyos karata. Nadlaw ko manong naming at diferensyan ti panagnak. Hala, api gusto eh. Kagangit eta. Nabuwarakin ti kristal mo eh. So nga, adabasit pagbaliwan ti panagnak. Kalayon ka din nakastoy. Haan, man. Mapraktis naman tuman iti dati. Ni manong mo ni, kitkitan na ta. Ay, babi. Ay, manong. Nagapan niya. Kapag nagpasurong, nagkamal. Kamal. At nagkamal ang mga kape. Kadisunak, bukto mo tayo kinamalan na. Ni manong man. Ay, log-logo ko yun. Nagbasbasa kayo pa lang. Naglagi pa ma. Sa alangan ni tatang ti pagkapan ti pagmatmatrikulam. Magkapupi kanya. Yung tsak malipadan na tamanong. Yung tsak akong pagdanagam. Wala man lang si kakumalang ti kapsat mi nga makapagnatuwar. Manong may salangin ti katawan at turpusak to. Carmen. Ay, manong. Ganda na pasamak yun wala. Sa mo may sarang tirupong kanya. Alam ni manong, aminit ka din, ada. Hamon nga, magsaludsudan pa ni Carmen. Sa umyan ka pa eh. Umyan manong. Nako. Ni manong met. Di mo ko na nga umapal ka kabagis. Kapag mo umapalak. Halang na ko may girlfriend ko. Nukayat mo agad ayabak. Nakayabak. Ta umyan met. Oret na gawin mo dyan kwartuta. Nagpalumbata kahit mo. Wala ni manong. Ama, ayabak. No, jak tumapapal ka na kayo, Rabi. Hinayapan na agpaiso manong. Karabian ti Huwebes Santo. 2 kwarto manong name iti gong iti balay mi. Ta siyempre, inulit mi manong name kat adadaman yung napimpintas na imimnas manong name iti panagkanaig mi kinipali. Ore kam lanamit lumanong. Arig na sang kam nga naturo. Di magpintasan na kat day dilahang tinapasamak. Semana Santa manong. Nakalalagit. Intuloy mi tinagbasa. Imuna nga naggraduar manong name ni Bobby. Aging ka nakastrek ti trabaho na. Si Marunuak mat nga naggraduar manong name naalag na kita kakmat ti board kat nagtrabaho ako na. Idagsweldo akong manong name kas nagtutulagan mi kanag-anak kanyak ibingayak ida. Tas tamat tinaramid manong ni Bobby kanag itikapsat na. Talo nga tawen manong name nga nagtrabaho ni Bobby duwamat atawen kanyak. Idinatulagan ti kanlay sami. Kaya mismo nga balay da manong name tinakaangayan iti padaya. Imaya ti partidok manong name ditoy dagiti agabalayan, kagkumadre, agkakumpadre. Nagbati ako manong nemi dito balayda, kahit kabayatan ti ba nagtrabaho mi ngagpadpada, may patpatak deren manong ti balay mi. Iti nagatang na alute iti asudag ti balayda. Adamat na pitpitik iti saklot ko manong. Aging ka, nga dandani iti nagpasngay di malpasen ti balay mi. Imakar kami. Ket dito balay mi manong nemi ti muna nga nagsangitan tino na anak mi kini Bobby. Talo dagiti anak mi kini Bobby manong nemi ket syempre naragsak kami. Kaya no dumting kasto yung Semana Santa nakalalagi plata amalagi. Sweetheart. Ano itangal daw? Huwebes Santo. Malagip mo?
Awanin na ti kuweba dito pang. Nagbalbaliw ang takarayan. For how many years? Huwag nagpeso ya. Awanin dito pang. Awanin. Malagip mo. Ito nagtikweba dito pang. Huwebes Santo. Basta dumteng ti kastoy, manunim nga panawen. Malagip milata malagip. Kanibali. Agpapadan nga dan iti elementarya, rigitan lunganak mi manunimi, inintultuloy mi trabaho, apan nakaisagana, tinaranya ka masakbayan, rigitan lunganak mi. Ket semana manin. Semana manin manong nakalalagip, iti paset, tikalman mi, kanibali. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak manunemi nga dapakinaigan na ti Semana Santa, gamak una ti anus mo nga nang ibasa, ket sabi ko nga, adamat na itad na, nga ganas, no adaman nagganas, hirida ito yung patulod nga surat ko. Kaya ada ko mamat na ibati na nga balaag wano, atay liwliwakin pagsalamingan ti biyag. Tuwing nga ron, nagyaman nga pagayam mo, Carmen. Thank you, Carmen. Okay manin. Sumarsan nun ni Kasin yung ngayong iti kay problem of the day, padaanan nyo.